Bakit mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang 90s kaysa sa ngayon? Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang 90s mas swerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang 90s, pakinggan nyo to. Dating ka konti. Nung panahon natin, hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro Mobile Legend, lalaro ka sa cellphone, manonood ka sa cellphone. Lahat ng laro natin nung bata tayo, puro physical. Naalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa mga kaibigan mo? Yung tipong nababadtrip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila. Yung tipong lalabas ka ng alas 3 ng hapon hanggang alas 6, hindi ka na pwedeng magpagabi kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na yun para makapaglaro ka, pakiramdam mo ang haba-haba na. Naalala mo pa ba? Pag galing mo sa eskwela, madaling-madali ka kasi may papanoorin ka pa. Oo, kasi yung mga palabas sa TV noon, puro pambata pa. Puro cartoons, may mga anime pa. Nakakatuwa kasi yung mga palabas noon talagang nakakatulong sa bata. May matinig, may hiraya manawari, may sa eskwela pa. Hindi ngayon, putik na yan yung mga pinapanood ng mga bata, puro pag-ibig na, puro drama. Diba? Pang umaga ka man o panghapon ka man sa klase, makakapanood ka. Naalala mo pa ba? Yung nagtutulog-tulugan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya. O teka, naririnig mo ba yun? Oo, paulan na. Higit. Masyado ka ng matanda kung makikipaghiwalay ka pa. Relate ang lahat ng mga tao. Makikipaghiwalay ang laging sagot sa mga away na grabe, mga away na may murahan, mga away na bato dito, bato doon. Siguro may mga mag-asawa na ang desisyon ay maghiwalay. Yung mga recent lang nagdesisyon magsama at kakakasal lang nila. Andun pa sila sa getting to know you stage. Yung ngayon pa lang nagsama sa iisang bubong. Well, totoo namang grabe mag-adjust na mangyayari sa dalawang to. This will take more time, more situations, more arguing. Dahil nga, nag-a-adjust pa sila sa isa't isa. Dahil nga, ngayon lang nagsama. Pero sa mga matagal nang nagsasama, matagal nang magkasama, matagal nang nag-uusap, siguro naman, nabawasan na ang mga away na ang dulo ng away na yun ay hamunan ng paghihiwalay. Kung may ganito pa ding hamunan, mukhang ang mga pag-aaway ninyo noon ay walang nangyaring mga paglilinaw. Yung nayakap lang, nahalikan lang, naregaluhan lang, bati na, ni hindi na binalikan ang mga issue. Dapat sana ay natutukan at pinag-usapan ng matindi para hindi na kayo balik ng balik sa rason na yun. Para sana nakaka-move on ang relationship. Para sana kapag dumating na naman ang ganong senaryo, alam na alam nyo na ang dapat gawin at dapat sabihin. In short, hindi nyo na pag-aawayan ulit yan. Wala nang throwback na mangyayari. Wala nang back issue na madalas na nagiging dahilan ng mas matinding away. Of course, hindi nyo naman pinag-usapan eh. Wala naman talaga sa edad yan. Nasa maturity talaga yan. Nasa pag-realize na mga bagay na nahaharap sa araw-araw. Kailangan may growth, kailangan may level up. Habang tumatagal kayo, habang nadadagdagan ang edad nyo, dapat may mga nalalaman na kayo na bilang mag-asawa, kahit hindi nyo na pag-usapan, kilala nyo na ang bawat isa. Ang pagsasamang mag-asawa naman, hindi naman labanan ng gender yan. Hindi labanan ng lalaki o babae. Wala na yung, ako ang lalaki, ako dapat ang magdesisyon dito. O kaya, ako ang babae, ako dapat ang iisip at may say dito. Magkasama kayo. Kayo dapat pinag-usapan at pinagkasunduan nyo na yan dati. Hindi na kailangan daanan pa na maraming beses para lang makuha nyo ang lesson. Again, masyado na kayong matanda kung pakikipaghiwalay pa din ang desisyon nyo sa problema nyo hanggang ngayon. Sabi nga sa Corinthians 13:4-8, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails. Totoo ba bilang magulang, napakalungkot na iiwan mo na ang mga anak mo nakabaon pa sa kahirapan? Totoo ba yan sa mga magulang? Yung pauwi ka na sa Panginoon pero yung mga anak mo nakabaon pa sa kahirapan. Bilang magulang, napakalungkot na iiwan mo na yung mga anak mo, hindi mo pa alam kung paano sila mabubuhay pag wala ka na. At napakalungkot bilang magulang na iiwan mo na yung mga anak mo
Hindi mo pa alam kung ano na magiging kinabukasan nila. Kaya nga po, sa lahat ng mga magulang, magiging magulang, pinakamakabuluhang role ay binigay ng Diyos sa atin ang maging mabuting magulang sa ating mga anak. Sa mga may pamilya na ngayon, magpapamilya pa lang, tandaan nyo, pinakamagandang role na ibinigay sa atin ng Diyos maging magulang. Pinakamaganda, pinakamasayang moment na ibinigay ng Diyos sa atin, naging bahagi tayo ng isang pamilya. At pinakapulpiling na pakiramdam bilang bahagi ng pamilyang ibinigay ng Diyos sa iyo, alam mo naging mabuting asawa ka sa asawa mo. At alam mo naging mabuti kang magulang sa iyong mga anak. Huwag na huwag mo ipagpapalit ang taong sinamahan ka sa hirap at ginhawa para lamang sa sandaling ligaya bagong kakilala. Mahalaga ang bawat relasyon na ating pinaghirapan at binigyan ng halaga sa mga panahon ng hirap at ginhawa. Isipin mo ang taong nandyan para sa iyo sa lahat ng oras at taong handang iwanan ang lahat para sa iyo. Hindi ito dapat ipagpalit sa sandaling kasiyahan o sa bago mong kakilala. Ang tunay na halaga ng isang tao ay nasusukat sa panahon ng kagipitan, hindi sa panahon ng kasiyahan. Kaya't paalagaan mo ang mga taong tunay na nagmamahal sa iyo at huwag silang ipagpalit sa anumang bagay. Dahil ang totoong pag-ibig hindi basta-basta napapalitan. Huwag na huwag kang papayag nang wala ang mga ito sa relationship nyo. Respeto. Huwag na huwag kang papayag na mawala ito. Kapag minsan ay nawawala, kahit sa gitna ng pag-aaway, tanungin mo agad ang sarili nyo. Ganito na ba tayo? Wala nang respetuhan talaga? Kapag bumalik, alagaan, i-treasure, o kaya palaguin. Values. Kailangan may values pa rin kayo at intact. Ang mga mabuting ugali ay dapat nasa inyo. Kakailanganin nyo ito sa paghawak ng inyong relasyon. Kahit na may mga anak na kayo, ang mga values na ito ang siyang ipapamana nyo sa inyong mga anak. At pagdating ng panahon, sila naman yung magpapasa sa susunod. Attraction. Oo naman, dapat na-attract pa din kayo sa isa't isa. Pero dito, kailangan ng konting effort. Hindi ako naniniwala na hindi na ma-attract sa iyo ang asawa mo o karelasyon mo. Kahit na ilang taon na kayong magkasama, mapabuhok man yan, damit man yan, o kaya balat mo or skin. Just be sure na laging mag-explore ng bago sa panahon ngayon. Emotional maturity. Ito pa isa na kailangan talaga sa relasyon. Kapag dumaan na ang maraming panahon, kailangan naman talaga ay mag-level up, makakuha ng experience at wisdom. Dapat lang, dahil kailangan ito ng bawat relasyon. Relasyon na pinaplanong gawing mas tama sa araw-araw. Respeto sa bawat pamilya nyo. Ito na yata ang pinakamalaking issue sa bawat mag-asawa na gumagawa ng malaking away. Siguruduhin na irespetong mabuti ang kanyang pamilya tulad ng respetong gusto mong makuha at maitrato sa pamilya mo. Pangarap, dream, wish. Oo naman, dapat hindi ito mawala sa inyong pareho. Isa ito sa mga magdadrive sa inyo. Kapag may gusto kayong bilhin at pinag-iipunan nyo, may anong excitement na mabubuo sa inyo. May anong teamwork ang mabubuo sa inyo. Lalo na at malapit nang matupad ang gusto nyong mabili, marating at gustong gawin. Communication, pag-uusap, connection, importante sa isang pagsasama ito. Gasgas ng mapakinggan, pero kung matututunan, magiging mahaba ang pagsasamang tama ninyo. Isipin mo na lang kung ang isang pagsasama ay walang pag-uusap. Pagtatalo about political issues. Gulat ka, no? Oo naman, masarap kausap ang mga taong may alam sa politika, may alam sa mga nangyayari. Kesa iba pa ang kausap niya, mas magandang ikaw na. Pero dapat may effort ka din dito. Mag-aral at magbasa ng mga nangyayari sa ngayon. For sure, magugustuhan niya ang pag-uusap o pagtatalo niyo yan. Pag kami sa isa't isa, medyo weird,
Pero yes, sana may ganito kayo. Hayaan niyong paminsan-minsan ay mamiss niyo ang bawat isa. Hayaan niyong paminsan-minsan hanapin niyo ang isa't isa. Kung may mga overnight na kasama ang pamilya mo o kaya barkada mo, magpaalam ng maayos at pag-usapan. Kapag pumayag siya, i-enjoy ang mga patawag at pa-message niya dahil namimiss ka niya kahit di niya sabihin. Sabi nga sa Ephesians 4:2-3, with all humility and gentleness, with patience, bearing with one another in love, eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. Mga linyang pang-LDR. Napakaswerte ko, meron akong isang tao na napakahirap magpaalam dahil siya ay aalis. #True Love. Kapag wala ka, nagpapatibay ito ng meron tayo. Pag nandito ka, nagpapatapang ito ng meron tayo. Ang pinakamagandang bagay sa mundong ito ay hindi mo kayang hawakan. Nararamdaman ito ng puso lang. Namimiss kita, namimiss ko, ikaw at ako magkasama. Namimiss ko ang magkasamang ikaw at ako. Kung hindi kayang labanan ng love natin ang oras ng magkahiwalay, palagay ko, hindi tayo pumasa sa pinakamatinding test ng love. Kapag malayo tayo sa isa't isa, mas natitreasure natin ang oras kapag magkasama tayo. Kaya kapag nandito ka, enjoyin natin ang todo. Kapag ganitong malayo tayo, mas nalalaman natin kung gaano tayo kahalaga sa bawat isa at kung ano ang meron tayo. Pangako, aalagaan ko ang pagmamahal mo at pagtitiwala mo. Kung gusto mong irespeto ka ng taong mahal mo, irespeto mo ang iniwan niya ng mahabang panahon na wala siya. Sabi nila, mas titibay daw tayo kapag nahihiwalay daw tayo ng ganito. Oo nga, ang haba mo na palang andyan, pero ang pagmamahal ko, ganun pa din sa'yo. Malalaman mo kung gaano talaga ang epekto ng isang tao sa'yo. Yung oras na malayo siya sa'yo, malayo siya sa'yo. The more na namimiss kita, the more na mahal kita. Alam mo, ang pinakamagandang effect ng malayo ka sa akin, yung moment na excited ako na muling makasama ka ulit, looking forward ako doon, araw-araw. Sinasabi ko sa sarili ko, namimiss ko na ang importanteng bagay ng buhay ko. Nire-remind ko ang sarili ko na dapat kapag andito ka, paplanuhin ko na talaga ang bawat moment natin. Sabi mo sa akin, naiiyak ka kapag namimiss mo ako. Pero try mo kung ikaw ang namimiss ko. Once na nalaman mo kung gaano kahalaga ang pagmamahal mo sa kanya, walang kwenta kung gaano kalayo siya. Tandaan mo, nahihirapan man tayo ngayon, imagine mo na lang kapag nakarating na tayo doon. Basta tayo yung love story na naging success story na pinagkukwentuhan natin dati. Kaya natin to. Sabi nga sa Romans 8:18, yet what we suffer now is nothing compared to the glory He will reveal to us later. Kung mahal ka ng isang tao, tinatanong niya ang mga tanong na ito. Kumusta ang araw mo? Inaalam kung ano ang mga ginawa mo, interesado sa mga ginawa mo, mga natapos mo, mga gagawin mo at gagawin mo sa future, at inaalam bakit mo gagawin ang isang bagay na yun. Okay ka lang ba? Nasasaktan siya dahil nasasaktan ka. Alam niya ang nararamdaman mo dahil gusto ka niyang damayan, hindi nang iiwan at hindi nang lalaglag dahil alam niyang kailangan mo siya. Happy ka ba? Inaalam kung masaya ka kasi tatandaan niya ang moment na yan dahil babalakin niyang ulitin yan, paplanuhin maigi at sa susunod
mas bongga dahil mahalaga sa kanya ang happiness mo. May problema ka ba? Oo, dahil gusto nilang malaman kung ano ang mga pinoproblema mo. Inaalam kung paano siya makakatulong. Kahit di niya alam ang lahat ng pangyayari, aalamin niya, pipilitin niya, kahit sungitan mo siya. Paano ako makakatulong? Dahil nararamdaman niya ang nararamdaman mo. Mag-iisip na siya, didiskarte na siya, gagalaw na siya. Kasi alam niyang kailangan mo ang tulong niya. Kahit na hindi mo hingin, you don't have to say the words. Ika nga. Ikaw lang talaga maniwala ka. Oo, importante sa kanya ang loyalty mo dahil susuklian niya din ito ng loyalty. Hindi madali, pero gagawin niya. Ipapangako niya dahil mag-i-effort siya. May ayaw ka ba na ginagawa ko? Tama, i-a-adjust niya ang kahit na ano dahil alam niya na gagawin mo din sa kanya yan. Ganyan naman talaga ang nagmamahalan. Walang gagawin para masaktan ka. May gusto ka pa ba? Willing siyang gawin ang lahat para maging okay ka. Hindi lang kung may pagkukulang siya o kaya may kasalanan siya. Ano ang desisyon mo doon? Tama na naman. Ganyan ang mga nagmamahalan. Nagtatanungan talaga kapag kailangan mag-decide. Mag-decide kayong dalawa. May tanungan talagang mangyayari. May kailangan ka kasama sa pag-aalaga at pagmamahalang tanungan kung may kailangan pa ang isa. Yes, minsan naman talaga hindi naman automatic yan. Kailangan talaga ng pag-uusap na ganyan. Anong gusto mong kainin? Oo, may ganito at oo, kasama ito. Hanggang sa pagkain, dapat nag-uusap kayo. Masarap ang pagsasama kung hanggang sa pagkain nagkakasundo kayo. Saan mo gusto pumunta? Yes, alam niya may mga gusto ka rin puntahan na gustong-gusto mo na hindi niya masyadong gusto pero willing siyang gustuhin ang gusto mo. Ano ang ipinagdadasal mo? You're no longer two but one, ika nga. Kapag iisa na kayo, magkasama na kayong nagdadasal. Minsan, depende ito sa mga plano nyo ng magkasama. Kung ang plano nyo, magkasama kayong ipagdasal ito. Sabi nga sa 1 Corinthians 13:4-7, love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Kung sinisiraan ka nila, hayaan mo lang. Kung may tao na inggit at pilit na naninira sa'yo, hayaan mo lang. Hindi mo kasalanan dahil ginagalingan mo naman sa buhay. Kaya kung pinag-uusapan ka nila, huwag mo nang patulan. Kung naiinggitan at sinisiraan ka, huwag mo nang patulan. Dahil gaya ng sinasabi ko, hindi ka masisira sa mga taong totoong nagmamahal sa'yo. Hindi ka masisira sa mga taong totoong kilala ka. Palagi mo tandaan na masisira ka lang sa iba, sa mga tao na plastic magmahal sa'yo, masisira ka lang sa iba, masisira ka lang sa mga tao na hindi talaga totoong-totoo sa paligid mo. Kaya bago ako magtapos, yung mga naninira sa'yo at pilit na pinag-uusapan ka, huwag mo nang patulan. Hayaan mo sila dahil ang totoo, maging proud ka sa sarili mo dahil kinaiinggitan ka nila dahil ginagalingan mo sa buhay. Kapag may pagkakamali ka sa buhay, tanggapin mo lang ito ng buo. Dahil kasama yan sa buhay para mas lalo tayong matuto. Mga kahugot, naranasan nyo na bang magkamali at parang ang bigat-bigat sa loob? Alam nyo, normal lang yan. Kapag may pagkakamali ka sa buhay, tanggapin mo lang ito ng buo. Dahil kasama yan sa buhay para mas lalo tayong matuto. Mga kahugot, comment nyo kung taga saan tayo para malaman ko kung saan lugar nakarating ang video o. Minsan, ang hirap tanggapin ang mga pagkakamali natin, di ba? Pero isipin nyo na lang, ang mga pagkakamali ang nagtuturo sa atin ng mga bagay na hindi natin matutunan kung puro tama lang tayo. Ang mahalaga, marunong tayong humarap sa mga pagkakamali natin at tanggapin ito ng buo. Walang perfect sa mundong ito, mga kahugot. Lahat tayo nagkakamali at sa mga pagkakamaling yan, doon tayo natututo.
Kaya huwag kayong matakot magkamali. Huwag din tayong mahiya na aminin ang mga pagkakamali niyo. Hindi naman ibig sabihin na porke nagkamali ka, wala ka ng kwenta. Ang importante, natututo tayo mula sa mga pagkakamaling yan. Life lesson, mga kahugot, ang mga pagkakamali ay parte ng buhay. Huwag natin itong itago o itanju. Tanggapin natin ito ng buo at gamitin natin ito bilang aral para maging mas mabuting tao. Sa huli, ang mga natutunan natin mula sa mga pagkakamali natin ang magbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang mga susunod na hamon sa buhay. Kaya laban lang, mga kahugot. Alam mo ba kung ano yung nag-iisang trabaho na sobrang hirap? Yung pinakamahirap na trabaho? Trabaho na araw-araw OT? Trabaho na araw-araw paggising mo pa lang kailangan tatrabahuhin mo na? Trabaho na walang pahinga? Trabaho na walang sahod? Merong ganyan, hindi lang napapansin. Hindi lang napag-uusapan. Alam mo kung ano yon? Pagiging housewife. Di ba? Pagiging may bahay. Pagiging isang ina. Totoo, di ba? Nananawagan ako sa lahat ng nanay dito, lahat ng may bahay dito, lahat ng may anak dito. Panoorin niyo tong video na to kung tama lahat ng sasabihin ko. Napakahirap pala talaga maging isang housewife, ano? Pagising mo sa umaga, mag-aasikaso ka, naglilinis ka ng bahay habang nag-aalaga ka ng bata. Ikaw magbabudget ng binibigay sa'yo ni mister na sahod niya. Naubos na yung oras mo araw-araw, matutulog kang puyat, gigising kang pagod. Tapos bukas ganun ulit. Aasikasuhin mo yung bahay, aasikasuhin mo yung bata. Magluluto ka, maglalaba ka, maglilinis ka, mamamalansya ka. Maghuhugas ka ng pinagkainan, ikaw gagalaw sa buong bahay. Tapos ano kapalit? Pag-uusapan ka ng ibang tao, palamunin ka lang daw. Tapos minsan kay questionin ka ba bakit wala nang natira sa pera? Saan mo dinala yung pera? Saan mo ginastos? Tapos ikaw sasagot ka, hindi mo ba nakikita? Hirap na ako mag-budget araw-araw. Kay questionin ka pa, hahanapan ka pa. Wala kang choice kundi gawin yung mga trabaho na yun araw-araw. Kahit na minsan marami kang naririnig na pinag-uusapan ka, napakadali lang naman yung ginagawa mo, nasa bahay ka lang naman. Hindi naman ikaw yung nagtatrabaho. Simpleng-simple lang yung gagawin mo. Gusto ko lang malaman ng lahat ng mga nanonood dito na huwag niyo minamaliit yung mga babae porket nasa bahay lang sila. Hindi porket naandun lang sila, nasa bahay sila, di sila umaalis, wala na silang ginagawa. Sobrang hirap na trabaho. Sobrang nakakapagod. Pero wala silang choice. Kailangan nilang gampanan yung responsibilidad nila. Na minsan, yung iba pa nga dyan, masakit to kung sa masakit, pero ang trato sa inyo katulong na, di ba? Minsan sasabihin ng mga nanay natin, hirap na ako maglaba, suot lang kayo na suot ng damit. Ano ba, baso na lang, hindi nyo pa mahugasan. Nakaayos na yung damit mo, kukunin mo pa yung nasa ilalim, hindi mo man lang maibalik ng maayos. Di ba? Pero yung simpleng mga bagay na yun na ikaw yung paulit-ulit na nag-aayos no, nakakapagod, di ba? Araw-araw ganun yung ginagawa mo. Araw-araw bakit ganun? Parang hindi nila maintindihan. Tapos ikaw pa yung ituturing na walang kwenta sa bahay. Ikaw pa yung sasabihan na hayahay. Mga tol, alagaan nyo din yung mga asawa nyo. Hindi porket bumili ka ng bagong electric fan, hindi porket bumili ka ng aircon, hindi porket bumili ka ng bagong washing machine, rewind mo na yun sa misis mo, hindi. Ikaw pa rin naman makikinabang nun eh. Regaluhan mo din kahit paminsan-minsan na mga bagay na marirealize niya na na-appreciate mo yung ginagawa niya. Igala mo, dalhin mo sa salon, sa spa, bilan mo ng isang bagay na wala naman talagang kinalaman sa bahay para lang sa kanya. Simpleng ganun, masaya na yan. Lahat ng pagod tanggal yan. Tama, di ba mga madam? Itong video na to para to sa lahat ng kababaihan, sa lahat ng nasa bahay. Isang trabahong hindi mo pwedeng hindian, isang trabahong walang sahod pero hindi ka pwedeng mag-resign, isang trabahong napakahirap pero marami silang nasasabi sa'yo. Mga madam, pakatatag lang ha. Kung kinakailangang iparinig nyo to sa mga kasama nyo sa bahay, iparinig nyo. Baka sakaling magbago yung pagtingin sa inyo. Baka sakaling matauhan at maintindihan kung gaano kahirap yung pagiging housewife sa bahay nyo. Baka kasi hindi nila naiintindihan na kahit araw-araw mong sinasabi sa kanila kung gaano kakapagod sa kanila, wala silang pakialam. Baka sakali pag narinig nila tong mensahe sa video na to, maintindihan nila. Alagaan nyo si misis. Asawa yung kinuha mo, hindi katulong. Kuha!